So mga kabs, ito yung naging reaction ng ating tokwa. So malapit na siyang maluto. Magandang araw mga kabs. Magluluto tayo ngayon ng tokwat baboy, most requested ng isang viewers natin. So abangan nyo mga kabs kung paano natin yung lulutuin. So tara! So ayun mga kabs, mainit na ang mantika natin. Ilalagay na muna natin yung fork. So, eto na mga kabs, iniwan na natin yung tokwa natin. So hayaan nyo lang siyang mag-golden brown. So, ito yung ginamit natin mantika, itong pinagpirituan natin ng baboy kanina. So, mga kabs, ito na yung mga sangkap natin. So, isasalin lang natin dito sa lalagyan. So, sundan nyo lang po para meron po kayong yung pinirito natin. So, out. Tapos lalagyan natin ito. Celery. Ayun. Tapos yung ating celery din to, yung tangkay niya. Medyo hawak ko lang kasi yung camera. Tapos yung ating sili. Yun. At yung ating sibuyas. Tapos yung kalamansi natin ito. Tapos yung ating toyo. At syempre, hindi natin hayaan wala si pamintang tunay. Ayan. Tsaka yung magic seasoning natin. Ay, kakunting-kunti lang yan. So, imimix natin yan. So, imimix lang natin yan. So, sundan nyo lang po yung mga bawat sangkap na nilagay ko para o kaya ilalagay ko po. So, ayan na. Na-mix na natin, no? So, lagyan na natin ng sili. Bigyan pa natin ng extra 3 sili. Ayan. Para kung gusto nyo yung extra hot. So, ayan lang. So, taste test na natin, guys. So, mga kabs, taste test na natin yung ating spicy tokwat baboy na most requested ni Raymond Deliandan. Alright. So, mimix lang siya mga kabs. So, pwede sarap pare, oh. Maglagay ka na ng alak niyan. Kabiyas talaga. Mga. Ayan, oh. Spicy tokwat baboy. Mahal kasi yung baboy ngayon eh. Nasa 350 ang kilo. So, dahil paubos na yung mga baboy, tinasan yung kilo ng baboy. So mapapansin nyo, lang siya. Tingnan nyo. Pero the best talaga siya. Sarap, gawin nyo po sa bahay nyo to. The best po talaga. So mga kabs, maraming salamat po. God bless po. Bye bye. Ingat po kayo.